Ayan, welcome back mga kachapsoy. Yes, yo, break it down, are you? Tayo po ngayon ay nandito po sa Lawang Pier, dito po sa Lawang Northern Samar. At yes, papunta po tayo ngayon sa Katarman Northern Samar. Ganito po kaaga, alas 3 po ngayon ng madaling araw. At syempre mga guys, mega love shoutout po sa aking kasama. Ayan, kay Sir John Enrico Montero Doren. At maaga po kaming pupunta ngayon ng Katarman Northern Samar para po makatakas sa aming mga inaanak ngayong Pasko. Dahil syempre maniningil ang mga yon. Ang hindi po nila alam mga kachapsoy, kami pong mga ninong nila ay mamarapa sa binunod. Ayan, mamaraka na. Pero syempre mga kachapsoy, alam naming mababait po yung aming mga inaanak at batid kong mauunawaan nila ang aming kalagayan kung bakit kami nagpapakalayo-layo. Para din po ito sa kanilang kinabukasan, iniisip po namin ang kanilang kinabukasan, kaya po kami ay kakayod sa ibang bayan para po mapabuti ang kanilang kalagayan. Charing, naging mga magulang na yung mga ninong-ninang. Ayan, na-style lang po yun naman ninong-ninang para po maka-skip sa kanilang mga inaanak. Pero syempre mega love shoutout po sa aking mga inaanak. Ayun, mababait po ang mga yun. Kaya naman mga kachapsoy, yes yo, break it down yo. Sa aking 38 na mga inaanak, syempre ang inyong maestro waray na ninong ay mayroong pamasko sa inyo. Alam nyo ba mga kachapsoy kung anong pamasko ko sa aking mga inaanak? Igaampo ko sila palagi na bumuti ang kanilang kalagayan. At syempre na makahanap sila ng kanilang dawan. Yun talaga yung aking pamasko sa kanila. Syempre na hindi sila maangot katulad ng iba dyan. Pero syempre mga kachapsoy, sabi pa sa waray, gawas sandorogas o sa Tagalog puwera bero, mainam talaga ng ating mga minamahal na mga inaanak ay ating ipagdasal sa mahal na Panginoon na sila ay iadya sa kapahamakan at syempre maging matagumpay sa buhay. Kaya naman mga kachapsoy, yes yo, break it down nyo sa aking 38 na mga inaanak, sagot ko na kayo dyan. Pagtungkol sa bagay na yan, ako na ang bahala para sa inyo. Kaya wag na kayong mag-alaala dahil iyan na ang aking pamasko sa inyo. Pero sa totoo lamang po mga kachapsoy, kaya po kami nagpapakalayo-layo para po makapag-isip kami, mahanap po namin ang eksakto, ang perpekto na numero sa loto. Yes, napakalaki po talaga ng mega jackpot ng 658. Iwan ko lang kung napanalunan na. Grabe guys, sana tayo ang manalo para lahat ay mabigyan natin ng pamasko. Pero ang problema po mga kachapsoy, grabe kapag ako po'y tumataya sa loto, grabe, hindi po ako makatulog, inuugmaran talaga ako. Paano ba naman kapag ako'y nataya, grabe guys, tapos na yung bula pero hindi ako nanonood. Iniisip ko na sa gabi kung kanino ko po ibibigay yung aking mga mapapanalunan, sino ba yung aking mabibigyan ng regalo, sino ba yung aking aambunan ng premyo. At iniisip ko na mga katsapsi kung anong gagawin ko sa pera. Sabi ko magpapatay ako ng bahay, pagagawan ko ng bahay ang aking mga magulang. At syempre ipagpapatuloy ko po yung aking mga nasimulan. Magpapatayo po ako ng foundation na yung hindi sa mukha ha, yung foundation na tumutulong para po sa ating mga charity missions. At syempre sabi ko magdodonate ako sa simbahan, magdodonate ako sa hospital. At syempre mga kachapsoy, makakalimutan ko ba naman ang pinakamamahal kong DepEd. Ayan, nabalak ko pong magpatayo ng mga mini library. Kapag nagkataon, grabe guys, gusto ko magpatayo ng mga mini library, lalong-lalo na po dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar at sa abot ng ating makakaya ng ating magiging premyo. Kaso nga lang po ang problema po, kapag tapos na po ako sa pag-i-imagine, doon ko po naiisip na umaga na pala. Ayun, tugaok na yung manok. Tapos tutumar ako ngayon ng gamot. Tapos doon ko malalaman habang ako'y nagkakapi na masuulang aking ulo, doon ko malalaman na hindi pala ako nanalo. Nako, sayang lahat ng aking mga ininop, ng aking mga pinanaghinipan, ng aking mga inimagine sa gabi hanggang umaga na nagkapiraw-piraw ako, tapos hindi ako nanood ng loto at malaman-laman ko lamang na hindi pala ako nanalo. Ano ba yan? At ayan mga kachapsoy, kung saan na napunta yung ating usapan, yung ating kwentuhan. At nandito na po kami ngayon sa amin pong sadya. Ayan, mega love shoutout po. Nandito po kami ngayon sa Katarman 1 Central Elementary School. Mega love shoutout po. Ayan, at ang sadya po namin dito ang tinatawag na Sri. What? Huwag nyo nang tanungin kung ano ang Sri dahil ang Sri kung sa tubig ay Sererina. LOL!
Kung sa hubas naman, ang Sri ay Srira ang ulo. At kung lugar naman ito, kung bansa naman ito, ito ay tinatawag na Sri Lanka. At mga kachapsoy, kung pera naman po ito po'y pambili ng Sri Relax. Pero sa totoo lamang po mga kachapsoy, ang sadya po talaga namin po dito sa Katarman Northern Samar ay tatanggap po kami ng biyaya galing sa Poong May Kapal. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taong nasa likod ng pagbibigay ng biyayang ito. Mabuhay po kayo, mega love shoutout and Merry Christmas po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang vlog ng inyong nag-iisang Maestro Waray. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yes, Sisyo, break it down nyo. At ayan, may dala kaming pagkain para hindi kami magutom dito dahil baka ang Sri ay maging Sri Ra ang ulo ko kapag ako ay nagutom at napasma. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Merry Christmas po.